104.7 IFM. Report! Nakaantabay ang mga kawani ng mga Local Disaster Risk Reduction Management Office ng Pangasinan sa inaasang dagsa ng mga beachgoers maging mga turista sa mga baybayin sa lalawigan. Sa kasalukuyan, nananatiling dagsa ang mga baybayin tulad na lamang sa Tandaligan Beach sa Dagupan City, Benmali at Lingayen at San Fabian Beach, ngunit ang bulto umano ng tao ay mararanasan sa unang araw ng Enero. Sa ngayon po ma'am, kakaunti pa po, pero ang estimate namin hanggang January 1, talaga ngayon ang dagsaan ng tao, January 1. Sa January 1, full force po ang MDR po dito na mag-duty. Hindi lang po kami nabantay dagat dito. Tsaka yung mga wasar, nandun din po yung mga wasar namin na nag-train ng wasar. Pero yung lahat ng kasama namin sa MDR pupunta dito ng January 1. Matapos din ang sunod-sunod na insidente ng pagkalunod sa lalawigan, may paalala naman ng otoridad. Sa lahat po ng mga beachgoers natin na pupunta rito sa Benmali Beach, mag-ingat po tayo dahil malalakas po yung alon. Hindi pwedeng maligo ng nakainom, lalo na pag nakainom, hindi pwedeng, huwag nyo nang papuntaing maligo rito sa beach para hindi na iwas yung drowning natin. Maraming incidenting ganun na nangyayari na yung mga lasing, nakainom, yun ang mga nalulunod. Samantala, tiniyak ng mga kawani na naka-standby ang iba't ibang mga kagamitan sakaling makaranas ng anumang insidente upang maagap itong matugunan. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Nakatatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.